to sa sasakyan. Kakukuha lang ng tito ko. Second hand. Wala, maliit doon. Dito na ba sa pulido doon? Sayang may commission sana. Kami naman ang grupo. Naghanap po siya. Naghanap bossing ko. Hindi, kami naman ang grupo. Ano ba? Sino ba pipicture mo? Video yan. Ah, video. Well, i-insert ko yan. Nakikita tayo dyan, pre. Ayaw mo nun? Video yan. Insert mo dyan lang yung masama. Kahit 10% lang. Basta nakikita tayo dyan. Siya lang, pero ikaw di ba naman ako? Be. Happy New Year. Lul. New Year pa sabi mo. Smart o Globe? Ano ka talaga? Smart nga. Dalawa number niyan. Para sa iyo isa. Smart Globe. Protection. Huwag dalawa. Pakyo. Check lang sa akin, gabi. Binchi ka sa akin. Ah, ano message mo? Ay, text kita. Naghanap po si Siam pare. Pareho. Ah, gago na. Close up sa'yo. Close up. May budget siya. Ano yan? Ay, 200,000 kikita tayo dyan. Okay yan. Okay. Ano gusto niya ang klase? Sportivo. X200. Wala naman ang pre. X200, baka XR200 yung motor lang yun. Hindi. Video ba yan? Video ba yan? Basta ano. Video ba yan? Video yan. Gago. Takin na mo. Misirain. Ano mo? Kaya Toyota, oh. Para sa akin. Tropa ko yung mga yan. Tropa ulol.